Magandang araw po muli. At ito na po yung mga sangkap. Meron po siyang sampalok, bawang, sibuyas, kamatis, talbos ng kamote, at yung pong usbong ng sampalok. At iyan, pinakuloan ko muna po ng matagal yung chicken feet para po malambot na malambot po siya. Ngayon ay magigisa na ako. Ayan, gisa-gisa muna. Bawang, sibuyas at kamatis. At ito pong chicken feet, yan, igigisa ko din po siya. Sobrang lambot na po nitong paa ng manok. Lalagyan ko na siya ng tubig. Yan, maraming sabaw ang ilalagay ko dyan. At ilalagay ko na rin yung sampalok. Palalambutin ko. Maraming sampalok sa palengke eh. Kaya yan ang binibili ko. Isasama ko na rin yung okra. Mabilisan na lang to dahil luto na kasi yung chicken feet. Bali yung gulay na lang ang palalambutin. At yan, malambot na yung sampalok, kaya hanguin ko na siya. Pwede nang pigain. At ilalagay ko na rin yung usbong ng sampalok. Ayan. 20 pesos lang ang bili ko dyan. Ginayat ko lang siya ng maliliit para mas lumabas yung katas niya. Masarap po yan sa sa mga isamsa, ganyan, sa panigang. At meron din pong bulaklak. Pero ito pong dahon ng nilalagay po dyan. Mas masarap po kasi yan dyan. Yun pong bulaklak, masarap po yun sa baboy, sa sinigang na baboy. Ito pong dahon, masarap din po yan sa talaba. Igigisa mo po sa bawang, sibuyas, kamatis, lagyan mo po ng usbong. Napakasarap po yan sa talaba. At yan, tinimplahan ko na po ng patis. At request nga po ni Inang tong ulam na to. Dahil paborito po na ang chicken feet. Lalo na po pagka ganitong luto na may sabaw. Gustong gusto po ni Inang yan. At napakasarap naman po kasing humigop ng sabaw. Ilalagay ko na rin yung talbos ng kamote. Sariwan-sariwa itong nabili kong talbos ng kamote. At masustansya po siya. Lalo na sa mga anemic, napakainan po nitong talbos ng kamote. Yan, tinakpan ko muna uli. Konting palambot pa nung kasi yung tangkay ng talbos. Kailangan ko siyang palambutin pa para kay Inang. Ayan. Luto na po yan dyan kaya lang talagang pinakukuloan ko pa. At napakabango po. Ayan, okay na to. Hahanguin ko na po ito. Salamat po muli sa panonood nyo. Sana po itry nyo itong chicken feet sa usbong ng sampalok. Salamat po muli. God bless you all po. At paki-like na rin po sana itong aking video. At sana po don't skip sa sa ads para po malaking tulong din po ito. Maraming pong salamat muli. Bye-bye po.